Hi guys! Pag-usapan naman natin ngayon kung ano yung internal controls. Kasi kung maalala ninyo sa naunang episodes, meron akong nabanggit na internal control at binigyan ko yun ng kahulugan sa inyo. Pero ngayon, himayin natin kung ano ba talaga ang ibig sabihin nito. So, umpisa na natin. Guys, remember last time na banggit yung internal control at doon naka-define na ito yung mga methods and procedures in place by management to safeguard yung assets, blah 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 blah, so on and so forth. Uh, Medyo palawakin lang natin yung definition. Let me guide you through this mahaba-habang explanation. Ang sabi naman dito, ang paghimay ng definition, yung internal control daw is the organizational plan. So, plano pang organization. Hindi lang ito pang specific department, pang specific group, kung hindi, for the entire organization. And all related measures. So, lahat ng mga measures na naka-implement to safeguard the assets, again, para mapangalagaan yung mga economic resources mo, ensure the accuracy, okay, and reliability of accounting records, kagaya nung naipaliwanag ko nung nakaraan, promote operational efficiency and encourage adherence to prescribed managerial policies. So dito, hindi lang daw para masigurado yung accuracy ng records and their reliability, kung hindi, pati yung operational efficiency and to encourage adherence, pagsunod, okay, sa mga nakaprescribe na mga policy yan ng company. Kaya nga, ang nagpapatupad nito is the management of the company. And syempre, sila yung nag-design ng control at yung nag-enforce nito, yung mga nasa supervisory functions, nasa mga managerial functions to ensure na nasusunod ito. And madalas, meron tayong internal audit. Meron tayong audit department para magsigurado, tignan kung sumusunod ba yung mga empleyado sa mga patakaran ng kumpanya. Now, another definition, at a broad concept naman, yung internal control daw is everything that controls risks to an organization. When you are dealing with business, kung ikaw ay magninegosyo, may mga risk dyan na willing kang i-take, okay? Na kailangan mong tanggapin. Another definition, internal control is the company's first line of defense against errors and fraud. Meron akong highlight dito, yung errors and then yung fraud. So, ang internal control daw, ito yung unang depensa mo para maiwasan mo yung mga errors at saka mga fraud. Mamaya, ipaliwanag ko ito kung ano-ano tong mga ito. Kumbaga, in Tagalog form, Tagalize natin, yung internal control, ang siyang nagpupulis. So, ito pala yung mga pulis. Siyang nagpupulis sa isang kumpanya para masiguradong sinusunod nito ang mga patakarang ipinatutupad nito. Kasi syempre, kung ikaw yung may-ari ng negosyo, mag-set up ka ng mga procedures, mag-i-implement ka ng mga policies, paano mo masasabi na sinusunod ito ng mga tao? Dapat may nagpupulis. At yun yung trabaho ng mga internal controls personnel, yung mga people within the internal controls. So, that is your internal control. Now, illustrating it para mas masimplify natin, meron ka nitong funnel, may tapalodo. Tapalodo ba yung Tagalog? Let me know kung tama yung definition, yung Tagalog ko, di ba? Ang objective kasi ng internal control is to provide your first line of defense kontra sa mga errors and frauds. So, etong dash line ko dito, ito yung representation natin ng internal control. Kasi, most of the time, hindi natin kayang i-eliminate yung mga risk. Okay? Kung hindi, ma-minimize lang natin yung mga risk na pumapasok sa isang company. So that, ito, errors, yung fraud mo, hindi ito lahat pumapasok sa company na minimize natin.
Pero, ano bang ibig sabihin ng risk? Ano ba ibig sabihin ng error? Ano ba yung fraud? Nag-wonder pa ba kayo kung ano ibig nitong sabihin? When we are talking of risks, eto yung isang sitwasyon na nag-involve ng exposure to danger. May risk, may danger. Okay? May exposure to danger. Halimbawa, nagmamaneho ka ng motor, ano yung risk doon? Na either makasagasa ka or mabangga ka. So, meron tayong risk. Anong risk kung meron kang daladalang pera, pupunta ka sa bangko, 1 milyon ang hawak mo cash? Ang risk mo dyan is manakaw ka, ma-hold up ka, di ba? Among others. So, when we are dealing with business transactions, there are risks involved. May mga situations na may possibility of danger. Okay? So, we are willing. Okay? We should be willing to take the risk. Pero, hindi naman ibig sabihin na tatanggapin lang natin yon. We should enforce internal controls para ma-minimize natin. Mabawasan natin yung mga risk sa isang organization. Kasi pag may mga risk, nakaka-apekto ito sa mga resources natin. And, coming from the arrow here, yung risk daw, usually coming from errors and frauds. Now, ano ba ibig sabihin itong dalawa na ito? When we are talking of errors, ito yung mga pagkakamali. Mistake. I-relate na naman natin sa love life mo. Nagkamali ka ba nang pinili mo yung ex mo dati? Error, mistake, pagkakamali. Whereas, kapag fraud naman, we coin it intentional wrongdoing. Sadyang panloloko. Niloko ako ng boyfriend ko. Niloko ako ng girlfriend ko. Fraud yan. Nagkamali ako sa boyfriend ko. Nagkamali ako sa girlfriend ko. That is an error. So, may difference, At yung difference doon is the intent. Okay? Ito, intentional. Intent. Pag may intent, ayan, fraud yan. Kasi may sadyang panloloko, Pero, pag error, wala kang intent doon. Sadyang nagkamali ka lang talaga na hindi mo alam. Okay? Let me know kung naguguluhan pa rin kayo. Please comment down below. O kung sa tingin mo, okay yung aking analogy. So, mga love life ninyo. Okay. Now, ano yung elements of an effective internal control? Dito sa aking illustration, sa visual ko, meron tayong 6. The first one is the competent and reliable and ethical personnel. Another one, yung assignment of responsibilities. You have the separation of duties. Meron kang audits, pre-numbered documents, electronic devices, and other controls, okay? Or other elements. Now, pag-usapan natin yung una. Ano yung competent, reliable, and ethical personnel? Pag sinasabi natin, etong elemento na ito, okay? Sabi dito, employees, yung mga empleyado daw, should meet the qualifications for the job. Can work under pressure and dependable and of high ethical standards. Sa mga companies na naghahanap ng mga aplikante sa trabaho, meron silang mga minimum job requirements. Kaya, kung ikaw ay isang accountancy graduate, tapos naghahanap ka ng trabaho, make sure that your qualifications match their requirements. Kung ano yung kanilang mga job requirements, ano ba yung hinahanap nila sa tao na kailangan nila sa kumpanya sa posisyon na yon. Kaya meron tayong mga job requirements, may mga job qualifications. Kailangan kasi yon para maging akma na yung tao para sa trabaho na yon ay competent, okay? And with, syempre, kailangan meron tayong ethics dito. Ethics, okay? Sige, next. Number 2, assignment of responsibilities. Ano naman ngayon ang assignment of responsibilities? Pag pinag-uusapan natin ito, ang sinasabi lang niya is that employees must have a set of clearly defined responsibilities. So, dapat may job description. So, number 1, more of job qualifications. Dito naman, job description. So, kapag inalok ka ng trabaho, ito yung mga gagawin mo. Ito yung mga roles and responsibilities for that specific job. So, dapat naka-define. Kasi kung ano yung nasa job description, yun dapat yung ginagawa mo. Otherwise, mukhang lumalayo ka sa kung ano yung napag-agrihan sa inyong kontrata. So, that is number 2. There should be an assignment of responsibilities. Hindi pwedeng si Mr. A ginagawa yung trabaho ni Mr. B.
at si Mr. B ginagawa yung trabaho ni Mr. C. So labo-labo na yan kung walang maayos na job description. So dapat naka-assign din at the beginning of your contract. Number 3, separation of duties. Ano naman yung separation of duties? Basically, this is related sa number 2. No one person should be in complete control of the transaction from the time it is initiated up to the time it is concluded. O kung trabaho ni Mr. A, trabaho niya yan. Huwag dapat yan gagawin ni Mr. B, lalong-lalo na ni Mr. C. Most especially kung related yung mga transactions na yon, yung process na yon, at may posible na mangyaring kalokohan, kababalaghan kapag pinagsama-sama natin yung mga trabaho na ngayon. So halimbawa, sa isang billing and collection for collection of mga utang ng customers. So kung sino yung tumatanggap ng pera, hindi dapat siya yung nagre-record ng collection. So iba dapat yon. Kasi otherwise, kung siya na yung nakatanggap ng pera, siya pa yung nag-record ng collections, o pwedeng ikupit yung porsyento nun. O kaya yung buong amount, sasabihin, ay wala akong nakolekta kay customer X, i-write off na lang natin ito. Or sabihin na lang natin na unaccounted. Okay? So that is the simple explanation of separation of duties. So we already have 3 elements. Pag-usapan naman natin yung pang-apat. Audits. And pag-audits, transactions must be regularly checked for compliance among others. At dito, mababanggit natin yung tinatawag na financial audit, operations audit, compliance audits. Okay? O ito yung mga tao na ito, minsan yung mga kalaban sa kumpanya. Kasi sila nga yung mga pulis. Sila yung tagasita kung mali ba yung ginagawa, kung hindi sumusunod sa proseso. Okay? O pag financial audit, ang tinitignan nila is yung mga records ng company. Sa accounting, kung tama ba yung mga entries nila, kung sinusunod nito yung mga financial policies. Pag operations, more of pagsunod sa mga procedures ng company, not necessarily yung accounting. Overall ito, maaring sa HR, maaring sa operations, at sa iba-iba pang mga departments. Pag compliance naman, this is more of the compliance with rules and regulations, most especially with complying with government regulations. Okay? So, eto yung audits natin. Halimbawa ako, ang previous work experience ko, after ko pumasa ng CPA ay financial audit, naging auditor ako, external audit. And then, pagkaalis ko ng external audit, naging internal auditor naman ako. O etong tatlo yung ginagawa ko. Depende sa needs ng company. Okay? So, all around. Last. Pang-5. Pre-numbered documents. Another way to ensure na okay yung internal controls is to let the documents be pre-numbered. Pag sinabing pre-numbered, may mga numbers yan. Halimbawa, sa mga resibo, pansinin mo kung sabihin na natin, bumili ka sa McDo or nag-Jollibee ka, yung resibo na yun, makikita mo pre-numbered siya. Okay? O kaya naman, nag-renew ka ng lisensya mo or bumili ka ng mga items, merchandise, may mga resibo kang natanggap, manual receipt, makikita mo either nasa taas or nasa baba ng resibo, may number siya. Pre-numbered kasi yung mga documents na ito. Para masigurado na may pagkasunod-sunod. Kung may nawawala, ibig sabihin hindi kumpleto yung mga resibo na yon. Sabihin na natin sa cheque, yung checkbook, makikita mo yan, let's say, kaka-issue lang, 1 to 50. Kung 49 lang yan, ibig sabihin may isang cheque na nawawala. It will raise alarm. Not necessarily may kababalaghan na nangyari. Kung hindi, so as to check kung may nangyari ba or wala. Para lang masigurado na walang ginagawang masama sa loob ng company. So that is number 5, pre-numbered documents. Number 6 tayo. Ayan, electronic devices. Sabi dito, use of electronic and digital storage devices for more security. The lesser the manual intervention is the better. Pag electronic kasi pag may mga electronic device, mas nami-minimize nga kasi yung error. So halimbawa, kung ikaw ay isang retail store, meron kang mga barcoding, di ba?
May, binabaril mo yung mga items para lang ma-check magkano yung price, ma-check, mabilang sila kung ilan sila lahat. So, usually, gumagamit tayo, nag-i-invest tayo, yung mga companies, ng mga devices, electronic devices, para mas ma-minimize yung error. At syempre, mas mapadali din yung buhay. So, yun yung elements ng effective internal control. However, sorry nangangati yung ilong ko. However, meron tayong mga limitations dyan. And yung limitations of your internal controls will either be arising from the collusion and from the cost. Pag sinabi natin na collusion, two or more persons working together may circumvent internal control. Pag isang tao lang kasi yung nagpaplano, nagbabalak gumawa ng kalukuhan, mahirap yan gawin. Pero kung madami kayo within the company, kinuntsaba ka, okay, ayan, yun yung Tagalog ng kolusyon, nagkontsabahan kayo, na gagawa kayo ng kabulastugan. Ayan yung, kahit na maganda yung internal control na naka-in place, pero kung yung mga employees kinuntsaba yung isa't isa para makagnakaw ng kaban, ng yaman ng kumpanya, so, walang silbi din yung internal control. Makakatakas pa rin sila. Another one, yung cost. Sabi dito, the stricter the internal control, the more costly. So, kung mas mahigpit yung mga controls, mas mahal yan ang implementation. Kasi mas mataas yung kailangan mong invest. Mas malaki. Para masigurado mo na hindi ka mananakawan, masisigurado mo na makikita mo or mahuhuli mo lahat ng mga kalokohan ng empleyado sa kumpanya. Or kung may mga proseso na kailangang baguhin. Okay? Guys, in identifying internal controls, the way to establish it is to identify potential risks. Etong highlight ko dito. Consider the question, what can go wrong? So, ano yung pwedeng mangyari na mali? Okay? That's the way for us to identify yung risks. Okay? In a corporate environment, in an organization. Okay? So, let me know guys if you have any questions related to our topic for this episode. If you have any question, please comment down below and I'll be glad to assist you. Until then, bye-bye.